guys, I am Burnzz. Welcome to Kuya Marv's channel. Today's nandito tayo ngayon sa Solong Eco Park na matatagpuan sa Solong, Camalig Albay. Sumali na kayo at ikutin natin ang buong Solong Eco Park. Aakyat tayo sa bundok, pababa. Pala hindi ano. So yun guys, nandito kami ngayon sa Solong ng alauna ng hapon. Yan si Marv's. Tambay lang kami dito. Bali,
Oh.